Wala nang intro-intro. Biglang tumakbo yung nakikita nila sa itaas. At maya-maya pa, merong nagsaboy sa kanila ng asin. Ayun, pasok sa mga mata nila. Sigaw sila ng sigaw kasi sobrang hapdi sa mata nun. Isipin nyo na lang, butil-butil ng asin ang papasok sa loob ng mata nyo, di ba? Habang nagsisisigaw sila, meron na lang yumakap sa lola ko. Tapos hinila siya palabas sa ilalim ng kubo. Pagtingin niya, si Tatay Dadoy. Tanong nito sa kanya, "Napano ka? Anong nangyari?" Iyak ng iyak yung lola ko. Tapos ang sabi niya, "Tay Doy, yung mata ko may asin." Dali-daling kumuha ng tubig si Tatay Dadoy. Tapos ang sabi niya, maghilamos sila. Habang naghihilamos sila, naririnig ng lola ko na merong nag-aangil. Pag-angat niya ng ulo niya, si Kabang at si Puti. Inaangilan si Tatay Fernando. Kaso lang, ando doon si Brownie tsaka si Blackie. Nakaabang din sa dalawang tuta. Lulusob yung mga tuta ng lola ko eh. Mamaya magpang-abot yun. Kinuha ni Tatay Dadoy si Kabang at Puti. Kinarga niya para kumalma yung mga yon. Tanong ng lola ko kay Tatay Fernando, "Do, nagsaboy ka ba ng asin sa baba ng kubo?" Sagot ni Tatay Fernando, "Oo, akala ko kasi may aswang eh. 'Di ba sabi ni Mamang, kapag may narinig ako, sabuyan ko lang ng asin. Hindi ko naman alam na kayo yun eh." Pero habang binabanggit ni Tatay Fernando yan, patawa-tawa pa siya. Yun bang natuwa pa siya sa ginawa niya? Sa galit ng lola ko, dumakot siya ng asin. Tapos isinaboy niya rin sa mukha ni Tatay Fernando. Ayun, iyak. Ang ending, pinagpapalo sila ni Mamang. Paano? Sila-sila na nga lang nag-aaway pa. Matapos yan, kumain na sila ng hapunan at nagpahinga na. Habang nagpapaantok, nilalaro-laro ng lola ko si Kabang at si Puti. Pansin niya na yung kulay ng mga mata nito nag-iiba-iba kapag tinatamaan ng ilaw ng gasera nila. Parang kulay green na puti. Basta, hindi mapaliwanag ng lola ko eh. Tinititigan niya lang yun habang nagpapaantok siya. Nang may narinig siya sa bandang kwarto nila Uklang na, "Psst! Psst! Ne! Ne!" Boses yun ni Uklang. Bumangon yung lola ko para tingnan. Nakauwang yung pintuan nila Mamang habang merong mata doon, nakakulay ng mga mata ni Kabang at ni Puti. Tinatawag siya nun. Siyempre lalapitan niya. Si Uklang lang naman yun eh. Pagbukas niya ng pintuan, nakatayo si Mamang sa likod ni Uklang. Nagulat yung lola ko kasi hinahayaan lang ni Mamang si Uklang na nakaganon eh.
Tanong niya. Mang, yung mata ni Kabang tsaka ni Puti, katulad ng mata ni Ok. Ang sabi sa kanya ni Mamang, shh, baka magising sila. Hayaan mo na. Nakita ng lola ko na naglalaro si Kabang, Puti, at si Uklang. Si Uklang parang aso din. Kasi dumidila-dila din siya sa tiyan ng dalawang tuta. Tapos yung dalawang tuta naman, gustong-gusto yung ginagawa ni Uklang. Tinanong ng lola ko si Mamang, Mang, anong nangyayari kay Uklang? Ang sagot sa kanya nito, nangyayari talaga yan sa kanila kapag dumudugo ang buwan. Nagsasaya sila dahil sa taglay na liwanag nito at sa mga naaamoy nila sa paligid. Nagtaka yung lola ko. Sa isip niya, ha? Yung buwan dudugo? Paano? Itatanong pa lang niya sana kay Mamang nang buksan nito ang bintana at itinuro sa kanya ang napakaliwanag na buwan, kulay dilaw at napakalaki nito. Yun na ang una't huling kita ng lola ko ng ganong klase ng buwan sa buong buhay niya. Parang abot kamay na niya yung buwan nun dahil sa sobrang lapit. Ang sabi ni Mamang sa kanya, nangyayari lang yung ganon sa loob ng 5 taon. Mauulit-ulit yan sa susunod na 5 taon pa. Akala nyo ba buwan lang yung nakita ng lola ko? Hindi. Iba't ibang uri ng nilalang ang nakikita niyang nagsasayaw sa labas. Malalaking anino, kabayo, mga duwende, iba't ibang engkanto, gumagalaw na puno. Basta, napakahiwaga ng gabing yon. Hanggang ngayon, binabaon niya yung pagkamangha niya sa nakita niyang yun. Dagdag pa ni Mamang, kapag ganyan ang buwan, nagkakasundo ang lahat ng nilalang. Walang masama at wala ring mabuti. Lahat pantay-pantay. Buong buhay niya, yun ang pinag-aaralan niya kung papaano mapapanatiling ganon yung buwan. At alam niyo ba, merong lagusan ang mundong ito na ganon palagi ang buwan. Pagbanggit ni Mamang niyan, tumawa na lang ito at sinabing bumalik na siya sa higaan niya. Marami pa silang gagawin bukas. Isama na din niya si Kabang at si Puti. Papatapos na kasi yung oras ng buwan. Babalik na yon sa normal. Mamaya, kainin pa ni Uklang yung mga tuta niya eh. Natatawa-tawa pa si Mamang habang binabanggit niya yan. Pagbalik ng lola ko sa higaan, pakiramdam niya, lumulutang yung kaluluwa niya. Kasi, ang ganda nung nakita niyang yon tapos, ang sarap sa pakiramdam. Parang napakapayapa. Ang liwanag sa labas kahit gabi, nagkakasundo ang lahat ng nilalang. Basta, ang saya.
Maya-maya pa, nakatulog na siya. Kinaumagahan, kahit siya yung pinakahuling natulog, siya naman yung pinakaunang nagising. Pero hindi kaagad siya bumangon. Nakatitig lang siya sa itaas ng kubo nila. Maya-maya pa, nakarinig siya ng tilaok na nakadikit lang sa bahay nila. Kung matatandaan nyo kasi, nabanggit ko sa unang part na wala ng mga alagang manok si Mamang, di ba? Imposible namang sa kapitbahay nila yon. Kasi yung susunod na kapitbahay nila, napakalayo pa. Walang tigil sa pagtilaok yung nasa labas. Bukod pa sa pagtilaok nun, parang sinasakal din yung leeg. Kasi tuwing tumitilaok siya, nanginginig yung tunog. Umupo yung lola ko sa higaan niya, tapos nakatingin siya sa pintuan nila. Pinapakinggan niya yung kakaibang tilaok. Nung sunod-sunod na yung tilaok, natakot na yung lola ko. Baka kasi naipit kung saan yung manok eh. Tapos hindi na makahinga. Lumabas siya ng bahay nila para sana tulungan yung akala niyang manok. Pero pagbukas niya ng pintuan nila, may nakita siyang nakatayong ahas na may palong sa upuan na palaging inuupuan ni Mamang. Nagtama ang paningin nilang dalawa at naramdaman ng lola ko na galit yung ahas na yun. Kasi may tunog na lumalabas dito na parang yung sa pusa. Yung pag may pagkain yung pusa, tapos kukunin mo. Diba nagagalit yun? Ganun yung tunog. Gumagapang na papalapit sa lola ko yung nakita niyang ahas. Habang nakabuka ang dalawang malaking tenga nito. Ang sabi sa akin ng lola ko, hindi yun ganun kalaki. Kasing laki lang siya ng gulong ng bisikleta, pero napakahaba ng buntot. Tapos napakaraming kulay. Iba-iba. Maliban lang sa mga mata nun, na purong-purong berde ang kulay. Nararamdaman ng lola ko na habang nakatitig siya doon, nanlalambot na din ang mga tuhod niya. Nung bumagsak siya, biglang tumalon yung ahas sa ibabaw niya at pumasok yon sa loob ng bahay nila. Nakakalipad pala yun. Dumapo yung ahas sa pinakasentro ng kubo nila. Hindi na malaya ng lola ko. Ihi na pala siya ng ihi sa salawal niya dahil sa takot. Hindi siya makasigaw. Hindi rin siya makatayo dahil nanghihina siya. Nang meron na lang, umalalay sa likod niya at itinayo siya. Si Mamang. Ang sabi nito sa kanya, "Shh! Huwag ka ulit maingay. Kaibigan yan. Nagbibigay sa atin ng babala." Yung kaninang ahas na nakita ng lola ko, bigla na lang nawala. Pinaligo kaagad siya ni Mamang. Ang panghiba naman ng amoy. Matapos niyang maligo, ginising na rin niya yung ibang tao sa bahay nila. Inutusan ni Mamang sina Tatay Fernando, lola ko, Henry,
at si Bikang na manguha ng isda sa ilog. Sakto yon para sa tanghalian nila. 1 oras lang ang binigay ni Mamang sa kanila. Kapag wala pa sila ng 1 oras, ipapasundo na sila sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nang marinig nila yan, iisa ang kanilang iniisip. Patay. Hindi tayo makakapaglaro ng matagal sa ilog. Kaya imbis na maglakad sila papunta sa ilog, nagtakbuhan sila. Para pagdating nila doon, lalangoy muna sila bago sila manguha ng mga isda. Ilang minuto ang lumipas. Napagpasyahan nila na kumuha na ng isda. Baka mamaya mayari sila kay Mamang eh. Paspasan ang kuha nila nun. Yung dala-dala nilang buslo, halos mapuno na. Panay ang huli nila ng isda kasi mababaw yung tubig eh. Tapos ang galing ni Bikang na manghuli ng isda. At saka halong kapalo at tambasakan lang yung hinuhuli nila. Nung medyo puno na yung buslo, nagpasya silang umuwi na. Nang may nakita si Tatay Fernando na pagkalaki-laking tambasakan, ang sabi niya, "Nang, ang laking tambasakan oh. Nakadikit lang sa bato." Ang sabi ng lola ko, hulihin na niya. Dahan-dahang naglakad si Tatay Fernando papunta sa tambasakan. Pagtalon niya, bigla na lang itong lumangoy ng mabilis at sumuot sa butas na nasa ilalim ng ilog. Ang sabi ng lola ko, "Dukutin niyo na. Wala nang pupuntahan yan." Tinuro ng lola ko si Henry kasi mahaba yung kamay niya eh. Ayaw naman ni Henry. Ang sabi niya, yung lola ko na lang kasi maliit yung braso niya at kamay. Kakasya sa butas. Nagalit yung lola ko sa kanya. Ang sabi nito, kung mag-iinarte siya, maaabutan pa sila ni Mamang doon. Kaya walang nagawa si Henry. Pinasok niya yung kamay niya sa butas. Nung medyo nangangalahati na yung braso niya, bigla na lang merong kumagat dito. Sakto namang nahawakan niya yung tambasakan. Paghila ni Henry ng kamay niya, ayun nga, meron itong malaking marka ng sugat. Pero hawak-hawak niya yung tambasakan. Kaya imposibleng yun yung kumagat sa kanya. Nagmamadali na silang umuwi nun kasi umiiyak na naman si Henry eh. Di ba nga? Trauma to pagdating sa mga ganun. Dahil minsan na siyang muntikang mamatay dahil sa kagat ng aswang, di ba? Pagdating nila sa bahay, nakita nilang galit na galit si Mamang para itong may pinapagalitan sa kwarto niya. Ipapagamot sana nila si Henry pero wag na lang. Pinipiga-piga na lang ni Henry yung sugat niya para lumabas yung mga dugo nito. Tapos tinapalan na lang din niya ng dahon. Paglabas ni Mamang, nagdadabog ito. Ang sabi sa kanila, "Nasaan na yung mga isda?" Inabot ni Bikang yung buslo kay Mamang. Paghawak ni Mamang sa buslo, naihagis niya yun. Tapos mura siya ng mura. Ang sabi niya, "Asan dyan yung isda? Hindi niyo ba nakikita yung mga yan?" Sagot ni Tatay Fernando kay Mamang, "Ayan, Mang oh.
Mga kapalo tsaka tambasakan yan, Mang. Meron din konting ulang. Ang hirap hulihin ng ulang eh. Tsaka konti lang eh. Tiningnan nilang maigi. Mga isda naman. Ang sabi ni Mamang sa kanila, hindi yan mga isda. Kamutin nyo ang mga mata nyo. Pagkamot nila, yung mga akala nilang huli nilang isda, nagmistulang malalaking patay na alupihan, uod, at buo-buong lupa. Nagulat silang lahat kasi alam talaga nilang isda yung mga yun eh. Hinuli pa nga nila sa ilog eh. Bigla na lang umaray-aray si Henry. Tapos naalala nila na nakagat nga pala yun ng kung ano. Baka kasi ahas na may kamandag eh. Sinabi nila kay Mamang. Pagtingin ni Mamang sa kamay ni Henry, meron itong 4 na maliliit na butas. Tapos isang hilera lang yun. Tanong ni Mamang sa kanya, saan mo isinuot itong kamay mo? Sinabi ni Henry, sa butas ng ilalim ng ilog, kung saan sumuot yung tambasakan. Hinawakan ni Mamang yung muka ni Henry, tapos tinitingnan-tingnan niya yung mata nito. Parang tumatiming. Maya-maya pa, bigla na lang inihipa ni Mamang yung mata ni Henry at merong tumalsik dito na kung ano. Tanong ni Tatay Fernando, Mang, ano yun? May linta ba? Ang sabi ni Mamang, nakagat si Henry ng isang uri ng engkantong ilog na kung tawagin nila noon ay munat. Iniiwasan ito ng mga nakatira malapit sa ilog. Gawa ng bukod sa nanghihila ito sa malalim na parte ng ilog, mahilig pa itong manusok, manlason, at magtanim ng kitikite sa katawan ng isang tao. Lalo pa kapag nabubulabog mo ang kanilang teritoryo. Mabuti na lang, kayang-kayang gamutin ni Mamang yon. Basic na basic. Ihip nga lang yung ginawa eh. Pero sa sugat ni Henry, nilagyan niya yon ng mga dahon na nanggagaling sa bulsa niya. Yung lola ko, medyo nagdududa na kay Mamang. Para kasing hindi naman na siya lumalabas ng bahay nila. Pero palagi pa rin siyang may mga gamot sa bulsa niya. Lumabas man siya ng bahay, doon lang siya pumupunta sa patay na puno. Kaya sa isip-isip nitong lola ko, saan kumukuha si Mamang ng mga gamot niya? Naging matinding palaisipan yan sa lola ko. Pero ang hindi niya alam, makukuha niya rin kaagad yung sagot. Dahil wala silang huling isda, puro gulay tuloy ang inulam nila. Lumipas ang buong araw na yun na nakatambay lang yung lola ko sa labas ng bahay nila. Tapos sa itaas niya, palipad-lipad lang yung ahas na maraming kulay. Wala namang ibang nakakakita. Siya lang at saka si Mamang. Ultimo nga si Tatay Dadoy, dinadaan-daanan lang yun eh. Kinaumagahan, nagsiuwian na ang lahat ng tauhan ni Tatay Dadoy. Tapos na kasi yung trabaho nila kila Mamang. Si Tatay Dadoy naman, nagpaiwan.
Inutusan ulit sila ni Mamang. Pero ang utos naman ito, kumuha sila ng mga nahulog na nyog. Yun bang mga luma na? Kasi gagamitin yun ni Mamang mamayang hapon para magpausok. Meron kasi siyang ikakalat sa buong bahay nila. Gawa ng kagabi kasi, may nakainkwentro na naman sila ni Tatay Dadoy. Buti na lang, walang nagising sa kanila. Kaya wala silang inintindi. Ayun, ubos. Habang naglalakad itong grupo papunta sa Nyugan, sa may tawid ng sapa, may nakita yung lola ko na 2 malalaking ahas na naglalaban. Alam niyo yon, yung parang away ng mga kobra. Pero itong 2, nagbubungguan ng mga ulo. Isang ahas na kulay itim at isang ahas na kulay berde. Ang sabi ng lola ko sa mga kasama niya, "Uy, tingnan niyo, oh. Naglalaban yung 2 ahas. Tara, panoorin muna natin." Pinapanood nilang nag-uumpugan yung 2 ahas. Nang bigla na lang, nawalan ng malay yung kulay itim at bumagsak ito sa lupa. Pinagmamasdan nila kung anong gagawin ng isa. Baka kasi kakainin niya eh. Pero hindi. Niliyad nito yung ulo niya sa lupa. At maya-maya pa, merong lumabas dito na isa pang ulo ng ahas. Parehong-pareho ang itsura ng 2 ulong ito. Lahat sila nagulat sa nasaksihan nila kasi hindi nila inaasahan yun eh. Iniwan nung ahas na yon yung nakahandusay na itim na ahas. Tapos pumunta yon papasok sa talahiban. Dahil sa laki at haba nung ahas, nakikita nilang gumagalaw yung mga talahib. Kaya naman nagawa nila itong sundan. Pansin nila na meron itong mga hinihinto ang puno. Tapos umaakyat yun doon. Habang yung ulong umusbong sa katawan ng ahas na yun, kumukuha-kuha ng mga halaman at nilulunon. Tansya ng lola ko, mga 5 o 6 na puno yung ahas na yun. Buti nga hindi sila napapansin eh. Nasusundan pa rin nila. Pero habang sumusunod sila rito, napapansin nila na bakit para yatang papauwi na sila sa bahay nila. Tama nga, dahil yung direksyon ng ahas na yon patungo na sa bahay nila. Nung malapit na sila sa bahay, sobrang bilis na ng paggapang nung ahas. Akala mo may hinahabol. Hindi na nga nila naabutan eh. Pagdating nun sa bahay nila, nasa labas na si Mamang, nakaupo sa bangko at hinihimas-himas niya yung 2 ulo ng ahas. Nang may isuka itong isang ulo sa harap ni Mamang, pinulot kaagad ni Mamang yun, tapos pinagpagan niya. Matapos yan, binulungan niya yung 2 ulo at lumusot ito sa ilalim ng kubo nila. Mas lalo silang kinilabutan
sa mga eksenang nakita nila dahil hindi nila alam na meron palang malaking ahas ang nakatira sa ilalim ng tinutulugan nilang kubo. Bago pa man sila mahuli ni Mamang, dahan-dahan na silang umatras papalayo doon. Nang bigla na lang may naatrasan itong lola ko. Si Tatay Dadoy. Kanina pa pala nakatayo doon habang pinagmamasdan sila. Sumigaw si Tatay Dadoy. Tinawag niya si Mamang. Yari na naman sila. Palo na naman sila ngayon. Hindi sila sumunod sa utos eh. Tapos ang sinunod pa nila, yung tsismosa kong lola. Matapos silang bigyan ng malakas na hataw ni Mamang, tinanong ng lola ko si Mamang, "Mang, nakita namin yung malaking ahas sa bahay. Hindi ba kami kakainin nun?" Ang sabi sa kanya ni Mamang, "Kaya ko nga kayo pinapaiwas sa ilalim ng bahay eh. Baka tamaan nyo yung mga yon. Sige kayo, kakainin kayo nun." Tatawa-tawa si Mamang habang binabanggit niya yan. Pero binawi niya rin. Ang sabi niya, walang sino mang gagalawin yung mga yon. Maliban na lang kung merong mga dayo na hindi nila kilala ang pupunta sa ilalim ng bahay nila at gagawan sila ng hindi magandang bagay. Yon ang unang-unang kakain sa kanila bago pa man din sila makagawa ng masama sa kanila. Kaibigan yon. At yon ang magiging katulong ni Mamang sa paggamot niya kay Uklang. At dahil nakita na nila yung ahas na nakatira sa ilalim ng kanilang kubo, mas lalo na silang umiwas doon. Dagdag pa ni Mamang, hindi na nila ulit makikita pa yon. Dahil lalabas lang yon kapag kailangan niya ng tulong. Sa ngayon kasi, tapos nang tumulong sa kanya ang kaibigan niyang yon. Ibang tulong naman ang kakailanganin niya sa iba pa niyang kaibigan. Nararamdaman niya din na nakapaghanda na yung pamilya ni Uklang na makakaharap nila ni Tatay Dadoy. Pero kahit gaano sila karami, kalakas at kabangis, lahat-lahat yan ay napaghandaan na ni Mamang. Okay, hindi na ako magbibigay ng opinion pa kay Mamang. Kasi alam nyo naman na yung galawan nila ni Tatay Dadoy, di ba? Lalo na yung mga avid listener natin siya na Mamang 1 pa lang nakasubaybay na. Pero sa paparating na Mamang 13, ibang-ibang Mamang na ang masasaksihan nating lahat. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.